Good morning guys. Happy Monday. Ayun. Nahatid ko na si Chris sa school. Tapos si Daddy naman sa kay Groot. Ayun, di pa sila nakakabalik. Kaya na. Mabalik pa lang. Nag-urmentado na si Groot eh. Sanay na sanay kasi ilakad na paggabi. Ay, gabi. O minsan paggabi, pag nakaano dyan si Daddy. Guys, sa baba siya na ipagkwentuhan. Minsan nilalakad yun na din diretso. Kung ka na, dito ka na lang. Lalabas ka pa. Si Grutintin. Kakaloka. Pag nasa labas yan, tapos nasa loob kami. Gusto sa loob. Pag nasa labas naman, basta gusto nila, sunod-sunod sa amin. Lagi nakabuntot. Anyway, ayun guys. Naglagay ako ng serum. Wala na, ubos na yung ko. Yung aking tomato na naman. Ang bilis ko sa kasi talagang ito lang ang bukod tanging ginagamit ko guys. Favorite ko. So, ayun, wala na. Ito talaga yung bago kong kuha na naubos na naman. Nakukuha na naman tayo. So, naglagay ako ng yan serum. Ito nilagay ko ngayon. Yung 24K collagen. Kasi nagbabakbak ako at gumagamit ako ng peeling rejuvenating set. So, ayun, gusto ko na siyang i-share sa inyo. Pero, yeah. Malapit na, guys. Maybe tomorrow. Gusto kong hahanap muna tayo ng, lugar na tahimik. Para mabigyan, Gusto ko kasi yung, yung lugar talaga na, kayo lang, yung makausap ko. I mean, camera lang ako nakaharap. Yung walang biglang papasok, biglang magtatanong, biglang kakahod, biglang may jeep na dadaan, na talagang, oh, gano'n, narinig nyo. So, ang gagawin ko ng paraan yan, guys. Okay, i-share ko na sa inyo yung aking skincare. Inaya ko lang siyang ma-absorb ngayon bago ko maglagay ng sunblock. Importante ang sunblock. So, sunblock, kilay, yan lang muna. Kasi nagpipil na ako. Hindi tayo pwedeng mag-apply nitong ganitong cream kasi halata, lalo yung pagpipil. And para, dire-diretso din yung pagpipil niya. So, hindi maantala. Kaya, ayan. Natin ng hook. Patuyo. Air dry lang. Lipat ko lang. Ayan. May magkiklaim ng incentives. 4. Ayan. 4 na 5,000. Ang galing nila, no? Nainggit ako mag-reseller nga si Charot. Mag-history din na. Ayun, nakakatawa. Yehey. Ate, Ching Ching, sino kumain ng ice cream kagabi? Hello po. Tama na nga yan. Watch mo ate, oh. Share. Yan, very good. Yan. Five minutes na lang, Enough na sa cellphone po. Higa kayo? Si ate, share kayo, share. Ayan, may sumpo ang bata. Gusto magmeme sa mama. Sabi ko sa tata, halika na tata, may meme din. Halika na. Dali na, meme sa tata. Hello po. Kanino ka magmeme? Sa mama lang daw. Wait lang, may kausap si mama. Dito ka muna kay tata. Hindi kita pa meme. Ay, buray din na niya. Opo. Sorry. Yes po, ma'am. Yes po. May kausap pa nga si mama. Diba? Oh. Welcome Plaza Building po, Sabi mo sa ma'am. kanila sa guys. Saan po kayo banda? Sabi mo, guys, wag maingay. Dali. Sige. Pag Buendia po, baba kayo, mag-LRT po ba kayo? Layo. Ayun. So, LRT,
Baba po kayo sa Libertad Station, tapos Mimi lipat ka lang nakikita. kayo ng kalsada. Mimi May ka kita nakikita. nyo na po yung Welcome Plaza. No, Kahilera no. po siya ng McDo, Chowking, Goldilocks. Asan yung fish? Tapos akyat po kayo sa second floor po. Ay, nagmiming yung fish. Asan yung fish? Yes po ma'am, makikita nyo siya doon. Asan yung fish? Nagmiming yung fish. Opo Yee. ma'am. Asan Ano na yung po fish? siya? Mimi. Katapat po siya ng Victory Mall, Pasay Mall. Who's Pogi? Gusto magmiming. Dito na kita mimi. Yes po ma'am, meron naman. Opo, may Sabi niya, parking na naman no, po. mama. Ayaw. Sa harap po Bakit? mismo ma'am. Oo. Sa baba na, Kaloka. sa baba ng Ayun Welcome guys, Plaza. bare face tayo ngayon. Nakikita yung mga sumpa. Ayan. Wala po. Halika na kasi. Sa akin kasi may meme tata. Halika na. Ay sus, nag-inarte na. Naku, Yes po, nakatulog na ma'am. Si Lucas, oh. Naku, katulog Yes na. po, yes po. Naku, tulog na. Halika na. Meme na kita tata. Hanggang 7 lang po ma'am. Halika na. Ayaw. Bakit ayaw? 11 to 7 Kanino ka p.m. po. magmeme? Kanino ka magmeme? Kanino ka magmeme? Yes po ma'am, available pa po. Kanino ka magmeme? Mama? Yes po ma'am, available po. Mama lang, mama. Opo. Big boy ka na, nagmememe ka pa rin. Okay po, sige po ma'am. Ha? Thank you po. Di ba big boy ka na? Oo. Wali ka na, dito na. Meme na sa akin. Dali. Bakit yaw? Ba ayaw? Ano kay tata? Ay, na tata, meme. May milk. Oh. Dali. Halika na. Meme na. Ay, suso. Tulog na. Ay, suso. Ay, suso. Oh, sige, takpan na natin yung guys. May meme na si Lucas eh. Bye-bye guys. Sabi ng bye-bye. Oh, yeah, may meme na si Kakash. Bye-bye. Shoo! Good afternoon guys. Ayan, happy Chinese New Year. Bigla ang staycation. Kasi maglilinis sila din ng kwarto. Kailangan namin umalis sa bahay. So, since walang pasok din si Chris, dinala na namin. Ayun. Pero dinala ko na yung uniform niyan para bukas. Diretso na siya. Hindi na kami uuwi. Ano mo bukas? Wednesday. Pagpapalitin mo doon sa sakyan tsaka si Taylor naman mamayang gabi. So, yeah, dyan lang naman kami sa sa Mimoa, si Residences. Ayun, kasi ipipilm ko din yung sa shoes. Diyos ko Lord. Ang tagal na noon. Buti mabait yung kumpanya. Or hindi pa naman deadline. Kailangan ko lang gawin na. Kasi kailangan ko ng tahimik na lugar talaga for videos nga. Lalong-lalo na may mga nagsisend na din ng mga gustong magpa-review, yung mga gustong mga brands na for sponsorship. Kaso dinidecline ko lagi at wala naman akong time nga. Kaya ayun. Ito lang kasi nagustuhan ko yung sapatos. So, yeah, let's go. And magmukbang din tayo kung may time pa. Diba? So, yeah. Ayan, dala namin yung uniform niya. Dala ko yung laptop, lahat ng kailanganin. Camera. Wala din kasing walang tama pala, nag-text pala yung Sky na magkakaroon sila ng maintenance kaya pala walang internet. Ayun, walang internet sa bahay pati cable, kaya labas-labas muna tayo. Sakto holiday. Kumusta pakiramdam mo? Ay, okay lang. Nagbaon ka nung gamot? Talaga naman. Sabi ko magbaon ng gamot eh. Ano daw pakiramdam niyan eh. Mabigat. Pinaligo ko nga ng maaga. Para mawala yung init ng katawan. Hindi naman kasama yun sa Rojas, di ba? Hindi. Yan, eh. Ano to? Makapagal Avenue to. Tinatambakan nila, oh. Don't tell me, magiging na rin to. Oh, nakakatakot. Baka lagyan na naman ng building to. Itong lugar na to is, lang dati to guys eh. Tubig. Ayan, ang dami ng mga infrastructure na mga buildings. Ayun, tinatabunan naman yung nandun. Kaloka. Ito ata yung sea residences. Ayun, dito lang naman kami. Diba? Sobrang layo. Ayoko kasi ng malayo, literal na malayo talaga.
So, malapit lang lagi sa apartment. Ay, short to eh. Dito ata yung C. Papasok tayo dyan. Oo, sige, tingnan mo. Ito pala yun, guys. Malapit lang sa EDSA. O, kakanan ka na ata dyan. Ahead, Yan. turn right. Ayun, oo, ayan. Seaside Drive. Ito pala. Wait. Hello guys, nakapag-check-in na kami. Bumaba lang kami ni Daddy. Nilipat niya si Tonto ng parking. Tapos, pumunta kami sa grocery. Anong grocery yan? So, basta, ayun, bumili kami ng Alphamart pala. Bumili kami ng mga nakainin. Overnight lang naman kami, di ba? Pero ang dami. Yeah, alam niyo naman, food is life. Kailangan hindi ka mawala ng pagkain kasi doon naman yung MOA, malapit ka. So, si Chris, tatama rin. Actually, tamad na nga talaga siya eh. Nandun lang siya sa taas, hindi na sumama sa amin bumaba. So, take out na lang kami ng food for him. And then, mamaya, luluto na. Ayun yung lumabas, manood ng sine. Paano pa sinig yun tatapos eh. Sabagay, may baon kasi siya nga na yung mga movies eh. So, baka doon na lang din sa unit. Kami manood. Season yung ano eh. Staycation, talagang stay lang. Then, bumili ako ng mga mga lulutuin kasi pwedeng maglulutuin. Asan pa na pala yung sola ngayon? Hindi na sa bote. Na? Pero same lang ba yun? Hindi. Kuya, lemon. Lemon. Ay, oo. Ikaw, okay na sa'yo yan? So, lemon din. Lemon. 2 lemon. Saan na ba ako? Ayun, hindi kami ng bigas. Ang kulit, di ba? Overnight lang for breakfast. Basta mamaya. Yung itlog Oo, may itlog. Kasi bukas na may pasok sa Chris. Diretso na siya sa school. Mamaya, mag-call tayo ng mga pinamili na. Ano mga alas 10 ko kukunin yung ano? Si Taylor. Oo. Oo, mga last days lang. Tapos tuwalya pala kukuha tayo. Sama ako pag walang tuwalya. Kala ko parang hotel na may wala pa. Medyo mahal nga yung rate niya. 2,600. Unlike doon sa dapat pala na lang ng parkway. Doon sa yung pinag-staycation na namin noon ni Chris. Mas mura doon tapos may towel na kompleto doon. Yun nga lang, mahirap din doon yung grocery. Like dito pagbaba ng grocery. Ito na lang. Dito na eh. Check-in na. Yeah, we're here sa Japanese restaurant. Nakain lang muna kami. Tapos akit na. Kasi hindi nga maganda pakiramdam ni Chris. Ayaw niya pang kumain. Yun. Ay, gamot pala. Babalik ako sa bili ako. May gamot kaya doon. Balik muna kaya ako doon. Sa grocery. Bili lang akong gamot. Wala po na yung lemon sa ngayon ng Baralas Vietnam po. Sige, okay na yun. Dalawa na. Thank you. Sabi ko, grabe yung extra nila. Extra spring onion nila, 40 pesos. Hey man, magaling mo yung sombrero mo, makain eh. So ayun nga, chicken karage guys, pareho kami. Tapos isang sabaw. Tapos, ayan. Si Chris Jollibee daw. Gusto ko yung anak ko talaga. So, nag-extra ako nito. 40 pesos. Thank you. Pork ba yun? Dito? Okay. Thank you. Kala ko chicken yun. Chicken soup po. Yung soup chicken. May pork stick na. Okay. Thank you. Bye tayo, guys. Balik na kami ng unit, guys. Ang baho doon sa lobby. Magbutas ng puwet. Amoy utak na ewan. Dito. Puro Chinese yung non-Chinese. Ewan ko, sa ibang lahi. Ayun, tawanan sila ng tawanan doon. Siguro sila ngayon may gawa ng amoy doon. Nakakaloka. So anyway, ayun. So unit namin, yung 533. Dumating na kayo bukas.
Chris? Dumating na yung ano, yung sukli natin, di ba? Ayan. So, ayan ang aming unit. Anak ko, may stop lang na chicken tsaka spaghetti. Okay na yan? Kain ka muna para makainom ka ng gamot. Hindi mo binuksan yung ano? Yung aircon? Loko ka talaga. Ayun, kilikili mo. Oh. Itim-itim pa. Halika na, kain ka muna doon. Sara na natin tong ano. Oh, Alin? wala mo yun dyan. Oo, dito pwede. Sara mo yung bintana para buksan ko na yung ano. Yung aircon. So, room tour ba tayo, guys? Sige, mag-room tour tayo. Sobrang nakakatawa. Ang cute, ang liit lang ng unit. Ito, kain ka na. So, ayan, guys. Pag galing ka sa labas, ito yung entrance, syempre. Entrance. Yung pinto. Then, hallway. Mga ilang hakbang lang. Ayan, pagpasok mo dito yung kitchen. Ayan, kompleto naman sa ano guys, mayroong rice cooker, may initan ng tubig, may micro, tapos may lutuan, and then dito, ayan, may mga gamit na pangluto. So ito yung maganda rin dito kahit na medyo pricey siya. May mga ano, may mga gamit, tapos pwede kang magluto. Ayan. May mga plato, so kompleto. And then may sink nga. So, kaso walang tubig. Yun lang. Hey! Hey, hey, hey. Why, walang tubig. So, yun. Tanungin natin yung owner. And then, merong ref. Ayan. Nawalan laman. Pero malamig. So, yun. And then, sa left side is, andito yung CR. So, ayan. Yung CR. So, parang condo talaga guys, na single bedroom or, ano ba tawag doon? Hindi single eh. Ay, studio type lang. So, ayan. Tapos, ito yung paliguan. So, di ba ang tiny lang niya. Pero, ang cute. So, mga pang ano talaga. Pang overnight stay lang. Or, pang mga estudyante, yung unit na ganito. So, ayan. After ng kitchen, merong couch, parang living area. Ayan na yung dining. Tapos na may TV. And then, nilagyan lang ng, ano tawag dito? Divider. Tama ba? Divider. Hindi divider eh. Kumbaga, partition. Ayan, partition para sa pinaka kwarto. So, ayan. Ayan yung bed na, anong size kaya to? Queen. Kumusta naman yung bed, anak? Malambot ba? Lubog na lubog ka dyan, ah. Ayan siya. Tapos dito is my cabinet. Ayan. Ayan na yung Chris uniform. Dinala na namin. Tapos yung shoes. Ayan. Ayan yung gamit namin. So, yeah. Sobrang bilis lang, guys. Kasi staycation nga lang at maglilinis sila auntie doon. So, ito pala yung mga, mga kumot. Ah, meron pala, daddy. Kala ko wala eh. Meron naman pala, guys, tuwalya. Kasi kala ko wala. Sabi ko, uuwi kami mamaya para kumuha. Meron naman palang tuwalya. So, okay na yung price niya. Kasi may, naman, merong kitchen and pwedeng magluto. So, ayun. May place kung saan kayo kakain, diba? So, yan. And then sa labas, yung terrace. Ayan. Nagyosi siya. Ayan. SMC Residence. Tulog doon si kuya. Break ata nila. Break time doon. Yes. Nagtatrabaho. Tapos yung pool area. Ayan. Mga Hapon, mga Japanese, Chinese. Hapon, Japanese. Pareho lang pala. So, ayun. Tapos ayun ang Mall of Asia. Nakita nyo ba? Zoom natin. Ayan. Mall of Asia. So, kaso, tinatamad pa akong lumabas. Mamaya na lang siguro. So, ayan ang aming room. So, magkano yung binayaran ko? 2,600. Diba? Medyo mahal. Unlike sa is 2,200 lang ata.
Sa pinag-ano namin ni Chris. Tapos, syempre, hotel yon, mas maganda yung kama. Pero never mind na. Gusto ko kasi malapit lang doon sa amin. So, yeah. Maganda tayo. I-haul natin yung mga binili natin. Giniginaw daw tong bata. Mamaya na kami mag-aircon. So, ayan. Pakainin ko lang muna to, guys. Gusto niya sana Jollibee, McDo, or Chowking. Kaso wala. Nandun pa sa Mall of Asia yung mga, Kala ko ba MOA to? Ha? Kala ko ba MOA? Malapit lang sa MOA. So, binilang ko na lang si John ng chicken with spaghetti. Kasi ayaw niya naman sigurado yung kinain namin ni Daddy. Ang panlasa lang nito is pang Pinoy lang. Ano yung kinain niyo? Ramen. Ito, ayaw niya buksan. Giniginaw daw siya eh. Tapos bumila akong ano ba yan? Asa na yung gamot niya. Hindi kasi siya nakapagdala. BioFlu. So, ayan guys. Bumili kami ng 2 litrong tubig. Yan. Pasok mo na to di sa ref. Bang binuksan niya yung Yung isa lang. Kasi yung isa, ayaw ko minom ng malamig. Tapos, 7-Up. Yan. And then, ayan, bumili ako ng headband. Para sa akin yan. Tapos, chocolate, Toblerone, and sneakers. Wala ka pa rin panlasa? Wala pa rin siya panlasa. Sige na, pilitin mo. Ayun, tapos bumili ako ng coffee, 3 piraso. Ayan, tapos Alaska chocolate drink, 3 piraso din para mamaya and bukas breakfast niya bago pumasok. And then bumili ako ng corned beef pang breakfast. Ang laki niya, sabi ko dapat maliit lang kasi kumakain yan. Tapos luncheon meat, Chinese style, pang breakfast. Tapos ito pansabaw, kimchi noodles. Tapos yan, isa pa na noodles. Samyang original. Diyan, tabi-tabi tayo. Ayaw mo na tumabi sa amin. Dito. Ito yata to eh. Sofa bed to eh. Gusto mo dyan? Matulog? Ayaw niya ako tapi kami. Tapos bumila ako ng... Oh, kahit naman, lalabas naman din yung aircon dyan. Loko ka. Hindi ako makasalunan. Oh, sige. Sa inyo direct. Sige. Tingnan mo, payat-payat to. Nakakainis. Masyado masel niya sa pagkain. Ayun nga. Golden Fiesta na oil. Tapos, pancit canton. Baka pang midnight snack. Yan. Tapos, potato. Ayun lang, may langaw. Pasok na langaw. Tapos, sili, syempre. And then, bigas. Ayan, 1 kilo. 1 kilo ba to? O, 1 kilong bigas dinorado. And, kabila, yung tira namin sa Japanese restaurant. Payong ko. Ano ba to? Ayan, Head and Shoulder na shampoo. Tapos, cream cell conditioner. Tapos, bumili akong itlog. Ayan, pang breakfast tomorrow. Then, eto, cucumber. Kasi baka magmukbang kami ni Chris. Kasi gusto niya nga ng seafood boy. Sige na, anak. Pilitin mo na kumain. Inom ka ng gabi. Tingnan mo, pat-pat ka na. Nakakaloka. Gusto mo pa-check up? Pa-check up kaya tayo ngayon? Diyan sa Medical City ba yun nandyan? Sa MOA. Halika na. Pa-check up tayo. Sige. Daling ko nga ito. Ang payat eh. Nakakainis. Makain ako maayo. Bakit namamayat ka ng bonggang-bongga? Hindi mo naman ako eh. Hyper ako eh. Ayan. So, yun. Balik tayo sa Ayan, 2 cucumber para magmukbang kami ni Chris. And then, kalamansi. Meron na dyan. Ayun nga, kalamansi. Tapos, bawang and sibuyas. So, ayan. Ang ating grocery haul. Diba? Alam mo naman magtatagal dito na grocery. No? So, para hindi rin baba ng baba para puro take out yung kakainin. So, yeah, pwede nga ako actually magsigang eh. Kaso, ayun, overnight lang naman kami. Huwag na lang. Yung mga mabilisan lang maubos.
Ang ganda, no? Magkaroon ka ng kahit single unit lang. I mean, ganitong unit lang. Yung pang... Ano ulit tawag doon? Studio type? Or... Studio type lang to, na de? O, studio type lang to. Kahit mga ganito lang. Sa bawat, ano, sa bawat lugar. Paranaque, Makati, diba? Tapos paupahan mo. Ay, buhay na buhay ka. Yun nga lang, may kamahalan ng mga kondo ngayon. Pero ayun, may gagawing kondo malapit dun sa amin. Hinahanap ko nga yung broker ba tawag doon, or yung mga agent na kung saan pwedeng mag-inquire kung paano maka-avail ng ng unit. So ayun, kasi pag mga guys, pag mga pre-selling, mura yun. So, yun lang ang kaya ko. Pero pag mga nakatayo na, mahal na. So, itong ganitong ang unit dito sa may SM, kasi naka-ano ko ng parang brochure. Nag-inquire ako. Alam niyo, 6 million na ang halaga. Diba? Bilis talaga mag-ano ng lupa. I mean, ng properties, lalo ng mga kondo nga, mga tirahan. Ang bilis mag-appreciate. Tama ba mag-appreciate? Ang bilis tumaas ng ng presyo niya, ng halaga. So, ayun, yun din ang mapangarap ko, mag-invest sa mga properties pa. Pero sa ngayon, wala pa tayo, guys. Anda. Kasi yung muna nga, yung bahay yung una ko. Pero pagkatapos na siguro, mga pusyo talaga. So, yun si daddy sa labas. At yung anak ko, sa labas daw ito mamaya matutulog. Sukatan ko lang pa itong batang ito bilang kong tsinelas. Pati mo, balahibo mo. Sa paa. Eh, sumami. Sama ka na lang kasi. Dito lang ako. Diyos ko talaga naman. Ganito kami nung pag di ba sa Manila, dito na si Papa sa Pasay nagtatrabaho. Tapos kami pag magpapabili kami ng tsinelas sa sapatos. Okay na. Ayan, sinasukatan na ganito. Sa niya, kinain kanina. Ito na lang. Ayan, cut ko na lang. Ayun guys, pupunta lang kami MOA para bumili ng seafood bowl. Nire-request ng anak ko para makain na siya na maayos. Makainom ulit ng gamot. Gusto ko siyang pa-check up kaso tigas ng ulo eh. Bukas na lang. Sabi ko pag di pa siya gumaling tomorrow. Pero papasok siya bukas. Pag mahilo-hilo pa rin siya tomorrow is itawag lang sa guidance. Kumbaga. Tapos tawag sa akin yung school nila para sunduin ng maaga. So, ayun. Ayun lang siya. Pag sinabi staycation. Ayun nga, masama pakiramdam kasi kahit na may swimming pool, ayaw niya mag-swimming. Diba? Ganda sana kaso walang tao eh. Mga tao. May charge pa eh, magbabayad pa ng 150. So, di bali na. Astig tong katabi ni Tonton. No? Panis si Tonton eh. Laki ng gulong eh. Dapat ganyan ang gulong niya talaga. Kaso, bago pa yung guys. Tawag dito. I mean, yeah, ito kasi hindi ko pinapalitan dyan. Yung, rim. So, bago kasi ito eh. So, sabi ko, tsaka na lang. Kaya yung rim ang ginamit muna namin. Kung anong babagay sa rim, yun na muna. So, tsaka na. Pero dapat ganito talaga. Anong to? Black Mamba? Cross. White cross. Tsaka ko lang Stig, no? Oh, ha? Yeah. Halika na. Tigas talaga yan. Pambanggaan din yan. So, yeah. Pang monster na talaga yun. Mega monster. Nasa sakyan. Yeah. Wala na naman yung dito. Yung tag dito, rug ko. Ay, mali mo ginagawa nila eh. Nasa hindi ko naman yun. Par dito yung para hindi masyadong maano tong carpet dito eh. Hindi hindi mapudpud. Oo, tinanggal mo kasi yung mo dyan eh. Tignan mo, butas na nga eh. Floor mattress.
So yeah, let's go guys. Sabi ko maganda na lang kami, tag dito. Lakad na lang kaya tayo. Huwag na, may mga bit-bitin eh. Sabagay, bibilang ko si Chris ng bagong tsinelas. At yung mga tsinelas niya, nanloloka ako guys. Ang bilis niyang liitan. So buti na lang mga ano lang, yung mga mumurahin lang din yun. Kaya hindi ko pa siya masyadong binibilan talaga guys ng mga tawag doon, mga branded. Kasi nga ganyan, ang bilis pa nilang mag-grow yung paa nila, 'di ba? Ang bilis. Kahit yung katawan niya, tingnan mo, ang dami kong binili sa kanyang mga t-shirt. Wala din, nakaliitan niya din. Kaya yun, tama na muna siguro sa kanya yung kung ano yung gusto niya. Suotin na muna. Let's go. Tsaka na pag nag-edad ng ano yan, 17, 18. Yun. Baka doon na ako, hilingan niya na kung ano-ano. Ayun, dito banda yun guys. Yung kinainan namin ni Chris. Dito ba? Ah, doon sa kabila. Dito ba yun? Nasaan na yun? Ayun, dito nga. Ayun na yung seafood boil dyan. Sa gilid. Uy, sarado na naman! Ano ba yan? O baka wala na sila. Ay, wala no. Ba't ganun? Wala na. Sana na lang. Tag dito. Doon sa may Toyota. Toyota. Doon sa Fish for free. hindi meron doon eh. Gusto pa naman ng anak ko ng seafood boil. Punta muna tayo doon. Ito na lang sana guys yung pag-asa ko. Oh. Pinalitan na rin pala nila yung ano, name nila. So, yung seafood platters kaso. Dito sila nag-a-accept ng ano. Alam, busy sila oh. Dami yata nagpa-reserve so. Sorry anak. Wala tayong ano, seafood boil ngayon. Saan pa ba? Mag-search muna ako ng ano. Basta meron. Marami namang mall dito. Dyan sa Dragon. Meron. So, antayin ko lang si daddy. Nag-park lang siya. Nakakaloka. Doon sana sa blue crab. Or blue boiling crab ba yung kaso inaano pa under renovation daw. Colors. Parang nagliliyo yung anak ko. Mommy please, sige na. Gusto ko ng ano, seafood boil. Ayan, dito tayo napunta guys sa seaside, seafood. Bili na lang tayo ng ano dyan. Kahit mga isang perasong crab. Ganon. Pakulongo. Hindi, pipaluto naman dyan oh. Aling Maria. Kaso ang ano dito. Parking. 10% ang mahal-mahal kasi ng ano, seafood din oh. Grabe. Hi madam, ano? Hello. Hipon? Magkano sa hipon nyo kuya? Pang butter? Sa ganito magkano? Ito po 580 lang po. 580. Ganito. Ito po 900. Oh my God. Ito po 550. 550. Okay. Sa crab nyo kuya? Sa limangon nyo kuya magkano? Ano po? 920 sana po. Ha? 980. 980. Alimang. Sige kuya. Wait lang, Tanisa. Hanap tayo mas mura. Nakakaloka. Buti pa yung luto na. Magkano lang eh. Dito per kilo ano. 20 na lang. Oh. Ay. 580 na lang, sige 580. Parang sa presyo ko high blood guys eh. Doon ata puputok yung bata ko sa prices ng mga ano seafood. Crab pa lang 2,000 na per kilo. Nakakaloka ng bongga-bongga, diba? So hanap pa tayo. Baka may makakuha na tayong medyo mura-mura lang. One piece ng crab lang naman. Tapos half ng shrimp. Yung ganun. Hindi naman kailangan sa kilo. Ang sarap oh. Ang laki. Magkano sa ano niya ate? 5.8. Sa isang piraso ba per isang kilo na yan? Oh my God. Grabe. Sarap ang mukbang ano. Sa ano nyo, limangan nyo? Ah, wala na. Grabe.
Ayun. Oo, sana kuya. Kulang ba? Kulang pa? Ayan. Dalawa. Anong pwesto niyo kuya? Ayan, binigyan ako. Jose and Leia. Ayun. Sige. Dito ako na. Tandaan mo, ha? Opo. Hanapin mo ng pangalan ko, Toto. Toto. Si Mang Toto. Ang dami na pala. Kalahati. Oo, ito na. Uy, ang dami pala ano. Hindi naman tayo mandayara. Tingnan mo naman timbangan natin. Ito lang pinili ko guys, so medyo mura. Yung ano ito? Wild, wild. Wild shrimp ka mo, banana Wild shrimp. Dito kuya, Alimango, magkano? anong gusto mo? Bakla, babae? Ano ba malaman? Malaman bakla. O sige, sa bakla tayo. Bakla. Ang babae naman, maligi, kulang, konti lang laman nito. Ang babae, ang maligi lang marami nito eh. Oo. Ang laman niya, konti, Oo. makapag Kahit isa lang kuya. Isang pirasong bakla o Bakla. babae? Bakla na. Bakla na. Eh, dalawain mo na, kasi kalahati. O sige. Kalahati. Kalahati, oo. Para dalawang piraso. O sige. Para hindi mag-away. Para may partner naman siya. Grabe, lalaki yun. Yun. Grabe. Picture ka? Pa-picture ka? Hindi, okay para lang may po. souvenir ka. Oo, para may add ka sa... May ad ka. O yan, kalahati na lang na yan. Magkano yan? Ay, magkano? Ah? Bali, 6:30 lang siya. O, sige na nga. Grabe. Okay na yan? Sige po. Laki. Sa piraso ata na ito eh. Busog-busog ka na eh. Busog ka na dyan sa piraso. Dito kuya. Tahong? Oo. Pwede na siyang ano, lutuin na ano. Masa maganda yan, bago lang yan. 250 lang isang kilo niya. Ano lang, konti Kalahati lang. rin. Ha? Sige nga, kalate. Grabe, dinadayo talaga tong dampa ba to? Ito ba yung dampa? O basta seaside, seafood market. Ayun. Tapos sa mga katabis, mga paluto. Ayan. So, nakabili na ako doon sa Jose and Maria. Limot ko na naman agad, di ba? Ayun, worth 950 lang guys. Dalawang crab na. Kalahating crab, dalawang piraso yun. Tapos kalahating shrimp din. Yung wild lang yung binili ko. Yung parang kulay putik siya. Pero masarap din daw yun. Isang mahal ng iba, 1,000 plus. So, yung tag ano lang, tag 700 lang yung binili ko. Kalahati. Matawag sila. Hello. Paluto na lang de. Malapit lang to. Nakita kita dito lang ako sa may ano. Siguro 3 sasakyan mula likod mo. Sa restaurant na ano. Ay, lagot. Labas ka na kaya. Ay, oo nga no. Lagot, paano ka makakalabas dyan? O sige. Ayun, after ng puti, lumabas ka na. We're back, guys. Ayan. Worth it yung ano, yung nabili ko. So, parang gumastos lang din ako ng 1,460. Ayan, kasama na yung paluto. Tsaka tong, may bayad kasi ng 30 pesos tong ano eh. So, diba, dalawa. Oh, pinaghati ko na. Ayun yung crab. Crab, tsaka ano. Ay, ito yung may crab. Ayan. Chili, ano lang ito eh. Chili, so then, isang recipe lang yung pinaluto ko. Lalaki nung ano, hipon, no? So, let's go. Wala akong ano. Cucumber. Ano gusto mo yung may crab, anak? Sige. Ito, ano muna. Tabi mo muna to doon. Kasi, kay Tita Emma mo yan. Gusto na Tita Emma mo. Crave lang siya. Ano ba yung kanin? Now that is some women. Luto siya ng pansit canton. Oh yes, a true labor of the love. Quality. Kung hindi ka pa kumakain ng kanin ngayon, iho. Let's put it Please all lang, kumain ka ng kanin kahit konti. Some accolades. Would any of you care for a slice of rhubarb? Nalaki din ng hip. Why, I would Worth like it, nothing more in the world than a slice of 3.1415 are worthy of Shakespeare. Congratulations, Titans. This is a big improvement. Then does this mean you are not going to resue us? Oh, I don't have to. You already rebooted yourself. This one
was your evil game the whole time! I can't believe how easy it was to make you change everything about yourselves. We won't let you Kanin. get away with this. Never. Oh, you have no choice. I can still reboot you with the push of a button. Now, just sit back, be charming, and let the accolades roll in. No! We have to be true to ourselves. So, that's it guys for today's vlog. Ayan na, yung jalakas namin. Dito daw siya sa labas. Patay mo na. Tapos na. Di ba ba? Kasi, giniginaw siya ngayon. Himala, di ba? Kasi siya yung mahilig sa, ano, sa malamig. Giniginaw ngayon. So, sa labas daw siya. Ayan, sofa bed pala to. Ayan. Tapos to kami ni Daddy. Sabi ng Daddy, parang ano daw. Posporo. Ganun talaga. Ayan, good night, Kalbo. Superheroes, what do you girls feel? Night, baby. They're selfish. Oh. Good night, guys. See you tomorrow. So, tomorrow, lunchtime ang amin. Ano? Princess Morbox. What? Hey! They did it! Bukas ang amin. Check out. So, lunch naman. Alas 12. Alas 12 daw ba? 11 to 12, ano? So, night. Inuman ko lang ang aking Gluta Lipo. We're going to be